Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ang programa sa radyo na hindi ka huhusgahan pero ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Oo, walang judgment dito during the program. After pwede na. Charot with Harot. So pakinggan na natin at i-welcome na natin on air and online ang ating top secret sharer. Magandang gabi. Magandang gabi po. Anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Ace na lang po. Come again? Ace po. Ace. Parang Jelly Ace, tama ba? Yes po. Ace, ilang taon ka na? 21 po. 21. Sang lupalop ka naman galing? Manila po. Manila. Okay. Ace, di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Ace, 21 from Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay muntikan ako maging kabit. Muntikan ka nang maging kabit. Yes. Bakit? Paano? Ganito kasi, online, pandemic, ganun. So, nag-explore ako online. Naghanap ako ng kachat, ganyan. Then, I used Ome TV. Nag-ano ka? Tas Nag-use ka ng? Ome TV po. Ito ba yung Omegle? O magkaiba yun? Magkaiba po. Okay. Anong meron dun sa app na yun? Or sa website na yun? Parang same lang din naman po ng Omegle. Nakakausap niya siya. Meron din siyang video chat, ganun. Mhm. Then, yun nga po, nag-explore ako, naghanap ganyan. Tapos ay may na-meet niya po ako from Ome TV. Tapos ay nag-usap kami. Then parang lumipat kami ng social accounts, ganun. Tumawid kayo sa social media accounts Yes, nyo. tumawid. Etong na-meet mo dito sa Ome TV, Pinoy ba to o ibang lahi? Pinoy po, Pinoy. Pinoy. Ilang taon na to? Nasa anong edad to? Ayun nga po, hindi ko alam. Hindi mo alam. Pero pogi ba nung nakita mo? Yes, super pogi. Talaga, mukhang may lahi. Sino ka mukhang artista? Hindi siya mukhang may lahi. Hindi din siya mukhang artista. Kaboses ng artista ni Paulo Avellino. OMG. Ay, parang nakaka-inlove nga yun. Tapos long hair. OMG. Long hair, tapos kaboses si Yes. Paolo Avellino. Pero may dating talaga nung nakita mo sa video. Yes po. Okay, so tumawid kayo sa social media. Then after nung pagtawid nyo doon, ano mga pinag-uusapan ninyo? Wala naman po. Parang yung casual talking lang. Tapos nag-progress. Tapos tumagal po ng mga ilang years. Pero on and off naman po. Paano tumagal ng ilang years? Nung nag-uusap lang kami doon, naglalaro minsan, online games, ganun. Nagkakayayaan kayo na maglaro ng online games once in a Yes, while. pero hindi naman po ako kasi into online games. So, parang inaya na lang ako. Kaya lang ako nag-try. Pero yung conversation ninyo, nitong lalaking to na nakilala mo sa Ome TV, was it sweet or yung conversation nyo ba very casual lang, like friends? Anong type of communication yung Parang meron kayo? po, flirting na din. Ganun na rin. May tanungan ba kayo kung kumain ka na ba? Ito yung, may update ba kayo sa isa't isa? Opo, with pictures and videos and everything. Oh, so etong mga pictures, videos, and everything, ano tong mga to? Like, may napakita ka bang hindi dapat mapakita? Ay, wala naman. Wala naman. And Wholesome lang, wholesome. Ace, tanong ko lang 21 years old ka na, graduate ka na ba ng college or nag-aaral ka pa rin hanggang ngayon? Nag-aaral pa rin po, graduating na. Nag-aaral, graduating na. Tapos single ka ha? Yes! Single na single ka. Okay, so habang nakikipag-communicate ka dito sa lalaking to at nagkakaroon kayo ng exchange of conversation, paano na lumalim? Paano na muntikan kang maging kabit? Paano mo nasabing naging Ayun muntikan nga kang po. maging So, kabit? yung ginamit namin, yung social media na ginagamit namin para mag-usap is hindi naman
lumalabas yung information about sa sarili namin. Like, hindi siya Facebook, hindi Instagram. Puwede po bang mag-drop Magano? mag-drop po ng kung anong app yun? Nagsisimula sa anong letter? D. Hindi ko alam yan. Sige nga, banggitin mo na. Discord po. Discord. Messaging app yun, Yeah. tama ba? Yes po, pero ginagamit din siya ng mga players. What do you mean by players? Gamers po. Yun. Akala ko player ng puso eh. Parang gano'n na din. Pwede na rin. Okay, so tumawid kayo from social media account ninyo, biglang naging Discord. Tapos itong Discord na to, gaming chat app to. Yes po. Okay, so anong mga pinag-uusapan nyo doon? Yung daily namin, daily ganaps, gano'n. Nafo-fall ka Nag-a-update din na? po. Nung time na yun, nafo-fall ka na sa kanya? Yes po, syempre naman. Ang tagal. Nagsasabi ka na sa kanya ng I love you, I miss you. Ay, hindi na. I miss you lang, gano'n. Pero nagkita na kayo sa personal? Hindi po. Hindi kayo nagkita talaga in person? Hindi talaga. Kaya Ever? wala akong alam. Oh, okay. So, never kang pinuntahan, never mo siyang nakita in person. So, paano mo nalaman na meron siyang totoong jowa or partner? Ayan na, ganito kasi. Parang, syempre po, naku-curious din ako kasi ang tagal na naming nag-uusap nga, tas online lang, di ba? So, naghanap-hanap ako, tinry kong mag-search sa Facebook nung binigay niya sa akin pangalan, wala naman. Tas hanggang sa Spotify account po, sinearch ko dun yung mga following niya. Yun lang yung alam kong account niya, Spotify account, kasi nagli-listening party kami, ganun. Tapos nakita ko yung following niya, nakita ko yung babae. Then sinearch ko sa Facebook. Nung sinearch ko sa Facebook, nakita ko magkasama sila na nasa Baguio, ganun. Tapos tinry ko ding i-search sa TikTok. Tapos yun lumabas dun yung first beach date after 11 years of being together. Just go! Yun po. OMG! So, 11 years na sila, tapos may iba pang kinakausap yung lalaki, ganon. Yes po, meron na pala talaga siyang girlfriend. Tapos gano'n nakatagal. Pero in fairness naman sa'yo pakiramdam mo ba nung time na yon NBI ka? Yes, sobrang galing ko. Ang Super galing. proud sa sarili. Ang galing mo dun tiningnan mo talaga yung pina-follow dun sa Spotify, tapos hinanap mo yung babaeng yon sa iba pang mga social media platform. Napakahusay. Yes. So anong sinabi mo dun Kailangan sinabi mo dun sa lalaki nung nalaman mo na lahat? So ayun nga po, 'di ba nabanggit ko nga na on and off naman yung pag-uusap namin online. Parang tumitigil ng ilang months, tapos babalik. Tapos parang nung tumigil nga po ng mga 1 month, gano'n, nun ko nahanap. Tapos nag-aya po siya ulit maglaro. Then parang nagparinig lang ako. Never ko naman po siyang kinonfront kasi hindi din naman po siya parang nanligaw sa'kin. So, hindi ko rin alam kung iisipin kong ginawa ba talaga akong kabit kasi wala naman po talagang pinanghawakan. Alam mo may punto ka dun. Kumbaga, Yes. masasabi mo bang kabit ka, hindi naman naging opisyal na naging kayo. Pero masasabi mo ba na pa-fall itong lalaking to? Opo naman. At kung nakikinig siya ngayon, anong magiging mensahe mo sa kanya? Bibigyan kita ng OMG. 1 minuto para magbigay ng mensahe sa kanya. Puwede po mag-isip muna. Ay, baka mag-commercial na tayo, sis. Ay, sige. May gusto ka bang ibigay na mensahe sa kanya o gusto mo na lang magbigay ng mensahe sa mga kabisyo natin out there na mga babae na tulad mo din, napapadpad sa mga kung ano-anong social media account or platform. Tapos, may bigla-bigla na lang kakausap sa kanila. Ano yung pwede mong ibahagi na lesson doon sa na-experience mo? Meron ka ba na gustong ibahagi sa kanila? Sige po. Go ahead. Siguro sa mga katulad kong naghahanap ng jowa, ganyan. Siguro 'wag tayong masyadong mag-take ng risk online kasi hindi talaga siya advisable.
sobrang hirap magtiwala online. Lalo't hindi kayo mag-meet up, tas usap-usap lang, gano'n. Yun lang. Huwag magtitiwala agad. Palagay mo ba naging hayok ka sa kanya? Parang, sige po, oo. Pinantasya mo ba siya? Hindi naman po. Dumating Pero sa ganun. nag-expect ka na pupuntahan ka niya. Nag-expect po ako na mag-aaya siyang makipagkita. Minsan naman po kasi nag-aano siya, nag-aaya ng yung ano lang, paslight lang, hindi yung Direct. literal na aya. Hindi Parang yung direkta. nagpapahapyaw lang po siya. Kumbaga nananan siya rin. Yes. Anyway, Pero Ace. tinry ko pong pumunta dun sa lugar niya. Ay, wow. Pununtahan mo pa Yes. talaga. Ay, hindi din sa mismong lugar, like, around Manila lang din, sa Oo. school. So, sinabihan mo siya na parang, nandito ako sa area na to, baka sakaling puntahan ka. Ganon ba Ay, yun? hindi ko po sinabi. Ay, di mo sinabi. Yes. Nagbaka- Kasi alam ko na nun. alam mo naman pala. Okay. So anyway, Ace, maraming salamat sa pagtawag mo sa programa kang ito, ha. Sana kahit papano, medyo gumaan-gaan naman yung bigat ng nararamdaman mo kung meron man o kung sakali man na matagal mo na tong kinimkim, sana kahit papano, nasariwa mo and at the same time, isang panibagong leksyon na etong nasariwa mo at naibahagi mo sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Yes po. Thank you so much. Thank you so much, Ace. God bless. Bye. Thank you po. Nabiktima na rin ba kayo na nakilala nyo lang online? Yung budol. May iba naman, talagang hindi nagpapakilala na sila ay may pamilya. Kumbaga, it's for you to find out. Parang ganon. Bahala ka kung alamin mo. Basta hindi ko aaminin na meron akong asawa o jowa. May ganon. Pero may iba naman talaga upfront na sasabihin na may asawa sila o may jowa sila. Tapos nasa sayo na yun kung papayag ka sa ganong klaseng setup. Pero kung hindi ka naman talaga pinuntahan, pinafall ka lang. Yung mga tawag sa ganyan, player, gamer. Naghahanap ng libangan. Oo, ibig sabihin marami kayong kinakausap niyan. Hindi lang iisa yan. Naalala ko dati, meron din ako nakausap online. Pero kasi tamad ako online eh. Ayoko talaga na nakikipag-usap lang online. Hindi ko nagigauge kung seryoso ba tong tao sa akin. So, ang ginagawa ko talaga, hindi ko na nire-replyan kapag online ako chinachat. Pero kapag gumawa ng paraan para makipagkita sa akin at pumunta sa opisina ko o niligawan ako sa mismong bahay namin, yun. Doon ko na i-entertain. Pero kapag hindi, manigas ka. So, kailangan kabisyo, hindi ka madaling magtiwala sa panahon ngayon, lalong-lalo na sa mga nakikilala mo lang sa social media o sa kung ano-ano mang platform sa website. Bakit? Kasi madalas talaga, nandiyan ang mga mambuburol. Mambubudol hindi mambuburol. Nandiyan ang mga fake. Nandiyan yung mga egomaniac. Tsaka nandiyan yung mga pa-fall. Nandiyan ang mga narcissistic, manipulator, lahat-lahat na. Kaya napakaganda pa rin na kung magpapaligaw ka, huwag kang magpaligaw sa online. Paligaw ka sa bahay. Pakilala mo. Tapos pag pinakilala mo sa nanay mo, Ma, si ano nga pala, makikitain lang. Charot, winner. Makikitain lang pala. Anyway, kabisyo, sana you are doing okay, sana you are safe, at sana ay kung sino man yung taong nagpapangiti sa'yo, nagpapasaya sa'yo, nakakachat mo gabi-gabi bago ka matulog, nag-good night, nag-I miss you, I love you sa'yo, ay tunay talagang nagmamahal sa'yo. Sana nag-e-effort yan para makipagkita sa'yo. Actually, basic yun eh.
Yung makipagkita sa'yo, ayain ka lumabas. Basic yun. Oo, hindi mahirap gawin yun. Hindi yun effort. Lalo na kapag mahal mo, may gusto ka talaga sa isang tao. Kasi babakuran mo siya. Ayaw mo na may ibang lalaking lalapit sa kanya. Ganun kapag sigurado na yung lalaki sa'yo. Pero kapag hindi pa sigurado yung lalaki sa'yo, nandun ka lang sa chat list niya. Tsaka liliyan. Lulubog, lilitaw. Anyway, I gotta say, GTG hasn't got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.